namuwak mayo ang mini Petunia. Daga na kay puti nga buwak ko. Ilabong pa kayong buwak sa puti. Wala siya ang mini Petunia. Gagmay ni siya ng Petunia. Ito spikas. Pod red. Oh, labong na kayo buwak. Red. Yeah, red. Red kayo. Dari dapit sa side white. Puti. Labong kayo puti. And then dari ang red or white. And dari ang violet. Sa violet. Sari-sari ni siya. Ito niya gipuni-punay mga gagmay uban. Kay base nga ang limot ko. Indot ang ano. Ang kaning murag violet ba nisang kulura. Yellow combined. Ito sa dalawang. Sa taas na bintana kung gigdan para kung ginangin di